Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Charles M. So, karon magluto ko og lumpia. My own recipe, my own version of lumpia. Ang atong flavor, dili flavor, ang atong mga ingredients. Na ata dire, corned beef hash, Mary Kitchen. Kini siya. Corned beef hash. Ha? Hormel, Mary Kitchen, corned beef hash, home style. Siyempre na po tayo cheese. Pero isang buo kayo akong cheese na napapalit gahapon. Wala na ako magpapalit ng utro. Kaya wala na ako kuwara. And then na po tayo pop, SPAM, spam or spam, SPAM. And then na po tayo diri cabbage, cabbage. Then syempre ang atong lumpia wrapper amigas. Ug taman-taman atong lumpia wrapper bisik sa mga amigas, no? So, enjoy watching my video. Ako nang andamo nang ako ang mga ingredients or akong mga ipangsagol sa ato ang lumpia, okay? So atong pagkabuhaton is ato aning ibuwag-buwag og tagsa-tagsa ning ato ang lumpia wrapper nga amigas, ato pang ipangtaktak, ato itak-tak, ato itaktak, daghan sa mga amigas, labi-labi ni mga amigas ni batong daghan sa mga amigas dito sa lamisa, gi amigas man dinhi og taman-taman. So, this is what we're gonna do. Kobe, okay? Kamu maka magbuwag-buwag ani Kobe. Kung alam mo lang kung paano buwagin. Ano kasi pag buwag-buwag ani mga lumpia wrapper. Puti po siya Kobe, no? Okay, usahay, magisi. Magisi atong lumpia wrapper. Usahay di jud matarong. So, ato ni tarungon, okay? Grabe, amigas. Oh, thank you siya, amigas. Dili makita sa video ang amigas, pero dire daghan sa mga amigas. Dili na amigas una. Mauro, amigas mo gud. What's the difference? Kasi kalainan sa amigas o gaga. Ang amigas. Unsa may kalainan Kobe? Kasi mo tingog ko gidi makatungog, di makadungog ato ang mga viewers. Ito mga viewers. Amigas buwa ang sompe black. Ang som kay black, ang amigas, nganong lahi man na sila color? Why do they have a different color? Huh? Why do you think they have different colors? Why is there? Ganun na may black ants, ganun na may red ants. Sige ba? Ano may mas lami kanon, red ants or black ants? Mukhang kag-amigas ka, wog? Iko. Hindi rin magkamukha ng amigas. Dami magkamukha ng amigas. Comment down below, kamumukhaon ba mo amigas? Just let me know. Thanks, Mom. So, diyan ang atong cheese. Ang atong cheese is gamay ra jud jamo. Gamay ra siya murag bot pila unto nga cheese. Abot pa tog 20. Okay, butig bilang cheese. Gamay ra kayo siya nya medyo lata-lata. So, murag gamay ra gid ako mabutang nga mga cheese kada lumpia or kada wrapper. So, mao ni siya.
naman nag-iisa. Basyang-basa sa rain. Walang sisimulan. Walang lalapitan. Tatan, tatatatatan. Corned beef. Mais na baka. Ha? Ibalik to, ibalik na. Bago ko man to. Nang ikay nagalit, nalililipulit. Chocolate, balit-balit, lalilit. Alistong bungi imong tataywa, tuli. Alistong bungi imong tataywa, tuli. So perte kasi sa mga inita, igang kasi sa mga diri magabasa na rin akong sanina or akong t-shirt. So akong pagabuhaton nun is ako doon siyang prituhon. So anyway, prituhon naman po ako ang lumpia, ang finished product, di ba? So dili na ako na siya lutuon kay kapoy sa mo magkaduha ko magsugnod, kaduha ko magpasiga og kalayo. So para kasalang, ako na rin siyang puston, ako na rin siyang isod sa wrapper para inigprito, maluto na mo po din siya, di ba? So, yeah, ako na siyang puston. A few moments later. Ga! Yay! Palug ko prito! Thank you so much. Ako rin tiwas ang panilhiga.
Yay! Pareho kong prito. Thank you so much. Say hi to your fans. Pareho kong prito ga ha. Thank you ga. Kaya ko tiwasog panilheg. Okay? Okay ra, di mo na suko ka, wala? Wala, hapit na. Hapit na? Okay. Kob, excited na ka makaon sa itong lumpia? Yes or no? Yes! Lamian kayo! 2,000 years later.